presenting our Sagada Roadtrip from Batangas to Mountain Province. Dilaan yung ano. So alabang na yung ilalim, yan na yung Star Mall. Oo. Kampas na. Walang to follow yung akin eh. Ano lang siya, racket, spiral, circle.
Bertik pa yan ha, partida. Dito na. Partida. Sakto! Narinig tayo sa video. Sakto!